Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? Ako'y Luis Seasoning, we're in Pampanga. Pasensya na kayo po nung medyo mangyayang background ko. At ko po kasi kening Mexico, apining dalanan ng Santo Cristo ini. Malapit niya mo po itang simbahan Mexico keni. And kening gulot ko, apin iniing tindahan na buriyong pundalan lalong-lalo na nung malapit na yung Pasko. So feature tayo po ngayon ni Kalilong Chocolate House. In-invite na kami po para pakit na kaya katamo na makananula po kamura din karelang chocolate. Lungubda mo po ngayon, siyempre takmantala mo naman din. O ito po Neso, no tingay pong questions regarding their prices, item availability. Leave them at the comment section po. We'll try to answer them as much as we can po. We'll also ask the owners to reply para po they can serve you better. O ito isang gawin tamo, lungubda na, tara! Tam. O ito. Okay, so kabalen na. Apin po yung kayong kilub na ning Kalilong Chocolate House. So, pansinan nyo po. Siyempre, takal chocolate, sweets. Usually, apin din na yung pagkaita mo. Pag giveaway, pagpasalubong, ano pa? Panyuhol. Ito, apin nila. Siyempre, potang magdala kang sweet something for your loved one. It's something special. Ngayon po nga gawin what we're gonna do is maglaway tamo pong items. We're gonna compare them king outside market na itang red karatang groceries tamo karing malls mga yan. And at the same time, takmantala mo naman din. So ito, we're gonna start the price comparison kasi kiklaim da po they are the cheapest chocolate store in town. Wow! Later on, actually, mutata mo pa king Angeles. Lawin tayo mo na may tang second branch da. But for now, this is Kalilong Chocolate House, Kenipu, Mexico. Anya ka nung may gumpisal, Cadbury, lakanureng titindada hanggang meragulya pong ang tiganini. So, yung price na nini guys is 110 pesos. So, initang 165 grams, 110 pesos lang po. So, siguro kayong luwal, you will get this 125? 125 to 130 pesos. 130 pesos. So, kaya po, mura na lang. 30 pesos. Wow, 20 pesos mga yan. So, nung kukuha ang marakal, mas makasulit na. So, initang 360 grams. For now, it's 328 pesos. Okay, but 100 grams na Toblerone. Free Toblerone. Wow. Yun naman din karelang Milky Way. So this is itang 300 grams la. Apin nitang 300 grams. You can get this at 225 pesos. Atin na lang mix of imported goods as well as local goods. Pansin ko tin lang mo ng balamong taretang kaya, balamong PX goods mga yan. So tin lang din spam, Vienna sausage, corned beef, dening Nutella. This is their 750 grams. Price na kayo ni guys is 355 pesos. Pero King Lual, this is almost, an average of 400 pesos. Computan mo itang pamamunta mo kayo na nung atin kang sakin, actually accessible yun. Kasi along the way mo Ngayon, nung mamasahin na ka man, siguro it will take you 20 pesos maximum. 15. 15 pesos na. Okay, but computan mo yung atipid mo. Potang sinali ka kayo like siguro, lalo na nung bultuhan or reseller ka, mga yan, masanting lang pag-resell mo naman din. Makatipid na ka. Okay, but nung reseller ka, ito, manakitan ko po. Skippy Lovers Peanut Butter, Skippy Lovers din, 185 yan mo pala kayo. Picnic, kung misis ko, pasali nang yun Picnic. Don't forget to buy! Pringles. Sorry, Pringles na mo, it's 80 pesos. King Lual, siguro grocery hanggang 90. Yeah, actually 95 itang igit ko 95 pesos yan sinali kami last time. And then yung picnic is 241 grams. 120 pesos. King Lual mga magkano yung 150. So that's 30 pesos difference Yung picnic jumbo. Ay ning salwan ko. Mami, this is yours. 195 pesos. Pero King Lual, ma'am, magkano ito? 220. So, 220. Makamura na kang 25 to 30 pesos. Ngayon, nung dinnereng pag-giveaway mo, sinali kang like Apollo. That's already 300. Almost 3. So, ito yung sasabihin ko, makamura na ka na either may masahe ka or
Migsakin ka papunta kayo nung ano. Wow, nalareni. Chris. Sino yung grams na kadagal na? 325. 325 grams kadagal na. Chris ka. Yeah, but yung price na guys is 97 pesos. Kids. Oh. Chocolate cereal. Chocoballs. Chocoballs. Cheese balls. Yan. Macadamia. So this is 110 pesos. Wow, my favorite! There you go. Reese. Kisses. In Reese Tamo, it's 225 pesos. Reese is 225 pesos. Ayan, siguro yung gawin tamo, manambush tamong owner para magkaita mo. Magkaita mo. Taste test. Manyan tamong chocolate. Mag-taste test. Kung mag-taste test tamo, pero abe kay Ma'am Jen po, tama po. Jeng, sorry Ma'am Jeng. Abe kay Ma'am Jeng. So actually, yung contact kaya katamo. Dakala salamat po niya, Ma'am. Thank you, sir. Opo. Sana invite nyo lang po rin kaya katamong Where in Pampanga viewers to check out nanula po retang benefits mo naman po tang mag-reseller natin kayo pumunta. Sir. Sige po, sabihan tala po. Kabale, nagkatanda ko po magpunta kay ning Kalilong Chocolate House, Wow. Mexico branch. Nano po yung exact address saan po? Kami po kayong Santo Cristo Highway, Mexico, Pampanga. Okay. Along the highway mo po, so very accessible sa Guliakit po. So, detang nanong benefits na ring resellers tamo kayo ni Ma'am? Actually, sir, in benefits that makapag-less kami pa pong 5 to 10 pesos, karing makapaskil mi pong presyo. Tapos... Okay, but not with other stores, balamuting minimum Ala kami pong prices? minimum required, basta ting malilyari, basta continuous mo po yung pamangwada, kaya kami pa mag-purchase. Magimi na lang reseller. Best part of the vlog, syempre, is to taste test. Ma'am, Yes. nanitang para kaya ka? Nanitang dapat mintakman? Sir, since mag-start kami king Cadbury, Okay. creamy Cadbury, same taste you. Cadbury. O, sige. Open it. Hindi ka talaga. So, marvelous creation. Samo-samo, iyan naman pala, na. Martin yung bala mong gummy bears. Yeah. Jelly popping. O, ako na ito yan. Kasi ako pumangisan ka rin, hindi na rin akong kanakong anak kanya, balo ko lalasa din. Alpong salamat, hindi kami magpasalamat. Mama, hi. Hi. Hi, ang anak mo kayong kaya, bro. Ayan. Ito na, so mag-drive kami all the way from Mexico papunta kaning Angeles City. And iningkare lang Angeles branch, second branch. Second branch. And the date na may gawaya po yung vlog ay ni is kinabukasan ng karelang opening day. Grand So, opening. Grand opening day. So, lawenta lang yun kasi mig-soft open na lapin. And ito po, congratulations kay Kalilong Chocolate House for their second branch. Yes. And then, congratulations mo naman po kay opening da. Punta lang yun, lawenta lang mo naman, bakit may po kaya kayo good use ni ka rin taga-Angeles. Yes. Kasi itapin na nung bisa kayong magipag-partnership karela, reseller, mga yan, or simply maniton kayong Chocolate mo. chocolate na Pampasalubong. pampasalubong. Yes, so yeah. So, ring taga-Angeles po, available na laki ng Kalilong Chocolate House. Tara, lawin tayo. Alright, so ito, ining karelang second branch pin kening Angeles City. Manayos la po, oh. This is 1 kilo, sir. 1 kilogram. 395 pesos only. 395. Baret ang karinta mo, ma'am. 355, 750 grams. Bawi isa Kenya. 1 kilo. Isa. O ito guys, so this is the place. This is the place. Sabi ko, kaya kayo nandin anya nga chuta mo kayong kotse, bukas pa mo yung karelang grand opening. So, manayos lang pa kayo niya, no? At yung tamang pandisan nandin na kaya, customer. Plastic mo naman yung pinyalida. Kabalenda ka na salamat po kayong pamalabeking kaya kaming vlog. Magpasalamat kami mo naman for inviting us na Kalilong Chocolate House. Congratulations po on your second branch. Emi na nagugulwan kasi manayos na pa eh. Tomorrow is their opening day, so live kami po nandin. Sana po akit na kayo Kenny na. Humara na. Manayos na bang kay. Manayos na bang kaun. So ita po, nung maninton kayong pamasko as early as now. Pamasko.
pasalubong, pasalubong, tsaka panyukol. panaro. Yan, so chocolate is the best answer, Ken. So again, bisa kayo naman pong maging reseller, available na po, just message them. So ito po, congratulations, salamat po kay Pamanal Be. Until our next discovery, peace out, bye!